Ala, ano nangyari dyan sa hagdan? Parang ano na siya. Parang ilog. Dumadala yung tubig dyan sa lakas ng ulan. Doon sa taas galing ang tubig. Nakita nyo, nakita nyo, yung hagdan niya, nagiging ano na siya, waterfalls. So, ang ganda no, tingnan. Pero, ang ulan naman kasi sobrang lakas. Kaya, dyan sa waterfalls na hagdan, nakikita nyo, o diba? Maulan! Ngayon.